Hello, good morning guys. Today is August 3, 2019. It's Saturday. It's 12:35 a.m. So parang midnight snack breakfast ko to. Um, so hindi na naman ako nakapag-gym buong araw kasi ulan ng ulan. Pero nakapagpahinga naman ako. So walang taping kaya nakatulog ako ng mahaba. Kakatapos ko lang maligo. And so ngayon medyo gutom na ako, kakain na ako. Okay? So pakita ko sa inyo yung kakainin ko. So, meron tayong pizza. Ayan. So, 4 na malaking slices. Actually, parang 6. Hindi naman siya masyado malaki, pero, yan, 6. Then, sopas from Jollibee. Macaroni soup. Tapos, ice cream. So, nilabas ko na galing freezer para mamaya-maya, na siya, tunaw. Tapos, ito, bark thins na dark chocolate almond with sea salt. Tapos, ito onti na lang to, almendro. Yan. Ito yung parang peanut brittle na hindi masyado matamis, pero almond siya. Tapos, ito as usual, dessert natin, gummy worms. And, Godiva, pearls, milk chocolate. Tapos, syempre, saging. Ayan. Unahin natin yan. Kailangan healthy food muna. Then, ketchup. Masarap ang pizza na may ketchup. Okay? So, before everything, syempre, inom muna tayo ng... before tayo uminom ng Lux Slim, Lux White, Lux Renew, tsaka Lux Protect, for documentation purposes, syempre, tingnan natin yung body composition natin. Kung pumapayat ba tayo, kahit ganito tayo kumain, and hindi nag-gym. Okay? So, let's see. Ayun. So, let's get ready to eat. Before that, syempre, inom muna ng Lux products. As usual, Lux Slim. 1 to 3 times a day. So, depende sa'yo kung gaano ka kaseryoso. Sa pagpapapayat. Lux Renew, pampabata. Tsaka, syempre, hindi natin makakain lahat ng nutrients galing sa food natin kasi kahit mag-salad at fruits tayo, kulang na po ang sustansya ng natural products. Kaya meron na tayong supplements. Lux Renew, 8-berry extract. Okay. Siyempre, Lux White, enhanced glutathione, ang ating pampaputi. Side effect lang po yung pagpaputi. Actually, pan-detox po siya ng heart, liver, kidneys, lungs. Maganda rin siya sa brain, ganyan. So, master antioxidant po ang glutathione. Ang Lux White po ang only enhanced glutathione. Okay? So, mas mabilis siya, mas effective, mas safe. Side effect lang po yung pagputi, which is na-discover nung napansin na yung mga cancer patients na nagpa-chemotherapy, naging zero yung immunity nila, antioxidants nila, wala. So, madali sila magkakasakit. So, pinag-take sila ng master antioxidant na glutathione, tapos na-realize habang lumalakas yung resistensya nila, pumuputi rin sila. So, ito trivia. Okay? So, lalo kang nagiging healthy pag nag-glutathione ka, side effect po yung pagputi. Hindi po opposite, pumuti ka tas naging unhealthy. Kaya ka po pumuti dahil sobrang healthy mo. Dahil overdose ka sa glutathione, which is natural sa body ng humans, to prevent diseases. Okay? And last but not the least, ang ating immune booster for disease prevention. Ayan. Ang Lux Protect, pure grapeseed extract, to protect our health. Best taken before sleeping.
Pwede rin siyang gupitin, butasin yung capsule, lagay mo sa skin mo, magko-close yung pores mo. O kaya may sugat ka, mag-heal agad. Okay? Kung nag-enjoy si Mavi sa pagnood ng cartoons dun sa isa pang cellphone. Okay? So, pray muna. Lord, thank you for this food. Amen. Okay? So, banana first. Trivia ulit. Hindi po dito binubuksan ng banana. Dito po. Ayan, pinipisil po siya. Pag pinisil nyo, automatic po maghiwalay siya. Okay. Hindi maganda yung pagbukas ko, pero oh well. Basta doon dapat yon. Pag pisil, hihiwalay mo. Usually, dalawa lang yan. Left and right. Parang ganyan. Banana split. Nasobrahan nata pisil ko, naging 3 yung split. Okay? Kung di pa kayo kumakain, kumain na rin po kayo kasi nakakagutom daw ako panoorin kumain. Baka magsisi kayo. Let's eat. Huwas mo na ang kamay, pizza naman. So, lagyan na po natin ng ketchup lahat ng pizza. Meron nga pala akong chili flakes. Lagyan ko kaya. Okay. Kunin natin chili flakes. Ayan. Familiar ba kayo sa chili flakes? Try nga natin. Alright. Okay, time to eat the pizza. Mahilig din ba kayo sa pizza? Ako, favorite food ko pizza. Siguro pangalawa burgers. Pero more of pizza talaga. Feeling ko nga kaya kumain ng sobrang laking pizza eh. May nakita ako parang Big Kai's Pizza PH kanina sa Instagram. Nainggit ako eh. Gusto ko kainin yung buong box. 36 inches ata.
Feeling ko kaya ko kainin yung mag-isa eh. Medyo namahalan lang ako. Kung ako lang kakain, diba? Siyempre, walang ka-share sa gastos. Pero feeling ko kaya ko ubusin yung mag-isa. Sarap. Sarap lang ng pizza. Number 2. Lapit sa'yo. May sausage siya. Oh. Sarap. Tapos pepperoni. Bacon ba yun? Hindi ako sure. Tapos parang giniling. Sarap siya. Number 4 na to. Pizza number 4. Pizza slice number 4. Fold ko na nga. There are a few choices. Tap the one you want. Here. Press play. I'll go back to the bed. Close the door. Sarap ng pizza. So, last 2 slices na lang. Ito yung pang 5.
Inisip ko mamaya ako nakainin tong last slice kasi masarap eh. Gusto ko save the best for last. Ang dami ko pang kakainin na ano, hindi ko alam kung masarap. Eh, gusto ko nag-enjoy ako pag kumakain, lalo na yung huli kong kakainin. Kaya nga po ang dessert nilalagay sa bandang huli ng meal, di ba? Parang gusto ko ito last. So, kainin ko muna lahat ito. Sarap. Macaroni soup. May onting gulay. Ubus na. Ito po avocado ice cream. Ayan, medyo malambot na siya. Ang sarap. Gusto ko rin siya, so ihuhuli ko rin yan. Unahin na natin itong mga to. So ito po siya. Godiva Chocolatier Pearls Milk Chocolate. Ayan. So wala nang laman. Ito po sila lahat. Well, yan na yung natitira. Kainin ko na. Sarap siya. Alam ko na. Since masarap siya, sabayan natin na ito. Bago mawala yung lasa ng milk chocolate. Almento. So, wala na pong laman yan. Ito na, ubos ko na. Wala na rin tong laman.
Ano? Try nga natin ipag-alternate yung lasa. Ubusin na natin to lahat. Ayoko kasi may mga maraming pagkain sa ref na tumatagal. Ayoko na may mga napapanis na pagkain. Ayoko rin ng space consuming. So, kainin ko na lang. Hindi na po ako nakakapag-gym, hindi na ako nagbubuhat. So, medyo lumilit na yung arms ko. Which is for me, okay naman. Kasi ang bahala ko magmukhang high school student eh. Ayoko magpalaki. Lalo na sa camera, masyado ako malaki. Dati.
Ang goal ko ngayon magmukhang sobrang tangkad pag mag-isa ako. So, mangyayari lang po yun pag sobrang payat. Di naman po mawawala yung muscle eh. Basta mawala yung taba. Pati yung face ko dapat humaba. Tapos kasama sa pagpayat, syempre, cheeks, double chin, tsaka yung nose papayat din. Medyo lumiliit na nga siya. Naminipis na ata. Pero yung cheeks ko halos wala na oh. Laki talaga pag nag-smile. Naubos na. Okay. So, naubos ko na po yung bark thins. Yung Godiva or Godiva, hindi ko alam. Almendro. Macaroni soup. Saging. 5 pirasong pizza. Ang next ko naman, bali 3 na ito kailangan kong ubusin. Gummy worms. Avocado ice cream. And pizza slice. Sobrang favorite ko to, baka hindi ko siya ubusin ulit. Baka magtira ako. Siguro madalawa lang kakainin ko nito. Sarap na itong orange and yellow eh. Sarap. Ito orange, yellow, and pink. Yung excess sugar, lilipat ko dito sa avocado ice cream. Ang sarap. Lagay ko na sa ref. Ubusin ko na to. Tapos ito. Para good night na. Good morning night pala. Kasi 1:04 AM na. Sarap. Avocado ice cream. Totoong avocado po siya. Tapos binlender siya kanina.
Simot! Sarap. So, syempre, sabi ko nga sa inyo, save the best for last. Hugas muna ang kamay. Kainin ko na to. Then, ayan. So, pagkatapos ko kainin ito, inom na ako ng tubig hanggang mabusog para full ang pakiramdam. Literally full. Then, pwede na matulog. Ay, hindi. Magtututbrush muna. Then, tulog. Nga pala. Ayan. Let's eat. Sarap. Bitin ako. Kaso wala na ibang food na ano eh. Ready to eat ngayon eh. Oo nga. Yung mga pancit canton lulutuin pa. Tsaka noodles, mami noodles. Magsasayang pa ng kanin. Bukas na lang. Dad, it's Toto. Dad, here, the rat. Red car. So ito po lahat ang naubos natin ngayon. In 34 minutes. Stop. Kiss. Kiss. Dad, Oh, let's go to the room now. Kiss na. Kiss. Kiss na. Kiss. no, I'll eat. You wanna eat? Okay. Waitin ako sa pizza. So anyway, always end your meals with water. Abby, close the door. Close the door. Thank you. Very good. Dad, Yeah. wanna eat. Wanna eat? Okay. So si Mavi naman papakainin ko. Tapos pag busog na kayo sa tubig, Oh, saka kayo mag-toothbrush. Probably mga more or less 30 minutes after nyo kumain. Para hindi mag-counteract yung food acid sa toothpaste. Ganyan. Especially pag kumain ka ng fruits. Wait na, Mavi. Stop. What are you looking for? Balik natin. Here. Ano kasi siyang cartoons eh. because there's no snow. Oh, here. Tutu, the name of the cartoon. Tutu. Okay. We'll go back to the bed. Or you wanna eat? You wanna eat? Ah, sige. So, hopefully may natutunan kayo or nag-enjoy kayo manood kumain. Kung di pa kayo kumakain, kain na rin po kayo.
Um, so, if ever meron sa inyo mga na-curious or gustong gayahin yung lifestyle ko, yung habang tumatagal, pumapayat, pumuputi, kumikinis, bumabata, naging healthy, kumikita, just message me on my Facebook page, Visam Arenas. So, yung Facebook page ko, ang pangalan po ay Visam Arenas, Visam, space Arenas. Tapos, meron yung 26,000 plus likes. Tapos, just send message. Lalabas po lahat ng information tungkol sa akin. Tapos, pati yung supplements, sabon, yung makeup na ano pa pangalan ng makeup namin? DD Stick, which is a dynamic duo hybrid BB plus CC cream stick. So, mahaba siya. Tapos yung lotion namin na instant whitening, Insta Bright body cream. Okay. So, yun yung ginagamit ko usually, sunblock sa face and sa body pag lumalabas. Lalo na pag nakasando lang ako. Pero instant whitening yan. So yung supplements natin, Lux White, Lux Protect, Lux Renew, and Lux Slim. Most probably, kung gusto nyo pumayat, Lux Slim ang pinaka-interested kayo. Kung gusto nyo sabayan ng mas mabilis pumayat and bumabata, sabayan nyo ng Lux Renew. Kung gusto nyo na may effect na puputi kayo rin at kikinis, sabayan nyo ng Lux White and Lux Protect. Okay? How many capsules a day? 1, 2, or 3 capsules per day. Depende kung gaano kayo kaseryoso. Tapos hihiwalayin nyo siya. Kung kumakain kayo ng breakfast, lunch, dinner, edi breakfast, lunch, dinner. Mga ganong oras. Or pinakamadali is pagkagising at bago matulog. Yun ang isipin nyo. Kung gusto nyo ng extra dosage in the middle of the day, bago kayo gumising at matulog. Ngayon, kung Lux White po, gusto nyo talaga pumuti ng todo, madali lang po yun. Willing lang dapat kayo mag-invest. So, Lux White, pwede po inumin yan 1 capsule every 4 hours. So, kailangan nyo talaga mag-alarm clock kung gusto nyo seryosohin yung pagputi at pagkinis using Lux White. Tapos pag maputi at makinis na kayo, halos imposible na po kayong umitim. Lalo na kung di naman kayo nagpapaaraw. Okay? Tapos ang mangyayari, pag nakuha nyo na yung gusto nyong resulta, 1 capsule a day na lang po ang maintenance. Yes, kailangan po ng maintenance kasi nga, health nyo po yan. Side effect lang po yung beauty. Yes. To lose a red car. To lose a red car? Yeah. Okay. Ayan. So, parang pag toothbrush lang yan eh. Kahit biglang pumuti ngipin mo dahil nagpa-bleach ka. Diba? Kailangan mo pa rin mag-toothbrush. Every day. 3 times a day nga eh. Para ma-maintain, diba? So, wag po tayong masyadong mainipin. And wag po tayong naniniwala sa instant. Tapos yung hindi na kailangan i-maintain, wala pong ganun. Kahit kumain ako ngayon, bukas magugutom din ako ulit. Kayo rin po. Kahit maligo kayo ngayon, babaho din kayo. Kailangan nyo rin maligo ulit. Kailangan nyo rin mag-toothbrush ulit. Okay? So, kailangan nyo mag-maintain. So, umpisa lang kailangan, sobrahan. Okay? Para makuha agad yung resulta. Tapos, ma-maintain nyo na lang. Okay, so papakainin ko na si Mavi ha. Bye guys! Okay, say bye-bye, say bye-bye. No. Oh, sige, bye-bye.